mura lahat. Yeah. Sawang yan. Ang bayag ka. Ang da, kaya damdamag na pa asaw. Taga apa lagi? Taga Korea. China nila. Nagrugida ka na. Ipakuring kita ka na. Ah. Ipakuring. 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 Patanan sa ijatik na yung nala. Ito ka lang ay. Natin din dali ka dali. Natikita natin ito na lotong tunad na mga